Magandang araw sa atin mga katiets At once again, this is Saiko No Welcome back sa aking YouTube channel At ang tatalakayan ko ngayon mga katiets Ito ay patungkol sa mga frag marker Yan Frag marker yan mga katiets Na nasa gilid ng sapa At ito ay pinadala ng ating kapwa katiets na gustong magpatulong at yan mga katiets, maraming salamat sa tiwala. At eto, yan, kung mapapansin ninyo mga katiets, merong dalawang hole, yan ay nagsilbing mata sa bullfrog mga katiets. At alam nyo ba, kadalasan ang mga bullfrog ay nasa gilid ng sapa mga katiets, ang mga deposito. Kaya dito, Tingnan natin itong bullfrog mga katiets. Naka side view. At merong tinitingnan dito banda. Ito. Yan ang tingnan natin mamaya. At dito sa kabila, meron din. Yan ang tingnan nyo katiets sa mayari na mga videos na ito. At picture na dalawa ang tingnan ninyo dyan sa kabilang banda ng sapa at dito. At alam nyo ba, kadalasan mga katiets, ang pinaka bibig ng palaka mga katiets, meron ding tinuturo. Yan ang logical style ng mga hapon. Dito mga katiets, kuitan ko. Patungo dito sa likod. Di ba kayo nagtaka mga katiets? Sana napansin ninyo dito. At yan ang linisan ninyo sa may-ari ng mga picture na ito. Kung anong meron sa likod na bahagi. Ayan, guhitan ko mga katiets. Dito banda. Tingnan ninyo kung anong meron sa likod na bahagi. At nais ko lang malaman ninyo mga katiets na ang mga bullfrog marker ay hindi ito nagtuturo sa tubig talaga. Ito ay nagtuturo sa mga gilid ng sapa mga katiets. Yan. Ulo ng bullfrog. At ito ang kanyang bibig. Yan ang tingnan natin sa ganitong setup ng mga hapon. Dahil kadalasan mga katiets, meron itong mga treasure na andyan sa palibot ng bullfrog. Kaya, either Nandiyan sa bato. Tingnan natin ang palibot ng bato mga katiits kung meron bang kakaiba. Lalo na itong bullfrog na ito dahil walang katawan ito mga katiits. Makikita natin ito sa ibang picture. Wala itong katawan. Kaya tingnan natin ang pinakailalim na bahagi. Kung merong nakapats na bato rin yan mga katiits na sadyang tinunaw at pinabalik nila. Kaya tingnan natin maayos kung wala bang ibang mga nakapatch sa palibot ng bato dahil ang bullfrog na ulo lang ay kadalasan mga rock and close mga katiits kaya mag tayo dahil hindi iyan nakapag-travel dahil walang katawan ulo lang kaya andyan lang yan sa palibot either nasa ilalim ng bato kaya tingnan natin ba Buti mga katiets, lalo na itong slash na ito, itong pinakabibig ng bullfrog dito. Tingnan ninyo yan mga katiets, kung anong meron dyan sa gilid ng ulo ng bullfrog. Kailangan mapanuri kayo para makita ninyo ang iba't ibang area na nilagyan ng mga hapon, lalo na ito mga katiets, dahil sa nakikita ko, ito ay isang uri ng palanas na napakatigas. Palanas ito mga katiits na nilagyan ng markers na mga hapon na sa gilid ng sapa. At ito, ito yung magkapamilya mga katiits na andyan sa ilog. Ilog na ito mga katiits, hindi na ito sapa. At yan ang bullfrog. Kaya dito ang sinasabi kong spot, unang spot dito. Diyan sa may bato, 'yan ang target ng mata ng bullfrog. At doon sa kabila, tingnan ninyo kung anong meron kati edge. Pero ito sadyang hindi ito malalim lalo na sa mga bullfrog na mga markers dahil kadalasan mga kating mababaw ang libing sa mga hapon lalo na kung matitigas ang area katulad dito parang simento na ang palibot ng sapa mga katiits matigas na uri ng palanas hindi na masyadong malalim malalim na dito ang 5 feet mga katiits or limang talampakan kaya tingnan ninyo dahil naguhukay lang ang mga hapon yung hinuhukay nila pagkatapos nilang ilibing ang kanilang mga items ng katiits yung giniba nila na uri ng palanas nilagyan nila ng counting hardener at binakfil nila kaya kung mapapansin ninyo merong mga markers dyan pero sadyang napakatigas ng tinuturo ng markers dahil binabalik yan nila mga katiets at nilagyan nila ng kaunting hardener. Kaya ingat kayo. Kailangan suriin ninyo. Kamit kayo ng chisel sa ganyang uri ng area. Suriin ninyo ang palibot. At ito ang setup ng mga hapon mga katiets. Yan. Ulo lang ng bullfrog mga katiets. Kalalasan kapag ulo ng bullfrog hindi iyan makapag-travel mga katiets dahil wala katawan. Ulo lang yan. Ito ang pinakamata at doon sa kabila. At ito yung bato na sinasabi kong unang spot dito. At makikita ninyo mga katiits ang uri ng palanas. Yan ang palanas mga katiits. Yan ay ideal na talagang libingan ng mga hapon yung uri ng palanas parang simento yan mga katiits tinitibag lang yan nila at yung tinibag nila yun, ay uh, yun rin ang binabalik nila pag nalibing na nila ang items nilagyan nila ng kaunting hardener or semento itong nasa likod ng bullfrog mga katiis na dalawang bato suriin ninyong maayos baka may laman ito mas maganda kung meron kayo mga metal detector para ma-detect ninyo tingnan ninyo kasi dahil mabilog ito 'yan pero pwede rin itong naging setup ng mga Hapon na para harang sa bullfrog marker kaya 'yan ang tingna unang tingnan natin kung ang pagka-setup ng mga markers ay gawa lang ng kalikasan, mga katiets. Dahil kapag ang hapon ang gumagawa ng setup, ganyan, mga katiets. Dito dadaan ang tubig, lalo na kung bumabaha, ang mga katiets. Dito, babangga dyan, hindi yan maanod, mga kati itch, or mabuhal. Dahil merong nakaharang sa likod na bahagi. Yan ang pamamaraan or engineering plan ng mga Japanese engineering battalion na yan ang inaatasan mga katiyos na magliping sa area or lalo na dito sa Pilipinas mga engineering battalion yan ang inatasan at yan ang mga set mga katiyos para hindi mabuhal ang pinaka markers na nilagay nila sa area yan ang ulo ng bor bullfrog and ito, bato ito mga katiets na kinakat hanap din tayo ng bato na kinakat mga katiets dahil ang main markers natin ay kinakat ulo lang ng bullfrog walang katawan mga katiets kaya meron ng sign na hanap natin ito yon mga katiets yung batong yan lagyan ko ng arrow yan ang unang spot na titingnan ninyo, katiets, dahil sabi ng may-ari, hindi yan madaling makuha mga katiets, sadyang nakalibing yan. Kaya yan ang unang spot na titingnan natin, kinakat na bato. At dito din, yung sabi ko kanina, mga katiets, na big na bullfrog patungo dito sa gilid. Tingnan ninyo, baka mayroong mga secret arrow na andyan. Kaya linisan ninyo ang palibot ng bullfrog na yan para makita ninyo ang mga bato na andyan sa palibot para mahanap ninyo ang iba pa mga counter sign na andyan. Kaya ang treasure hunting mga katiets ang sikreto. Kailangan mapanuri talaga ang isang treasure hunter sa mga markers dahil yung napagagandang mga markers na andyan sa balibot, hindi natin alam na yan ay isang uri ng decoy marker. At merong pinaka-secret code na magtuturo na saan ba talaga ang tamang spot. Yan ang tingnan natin. Dahil meron yan mga katiits Merong mga maliliit na mga lines na andyan sa ball frag na At merong mga drill hole. Yan ang pinaka nagpoint ng mga spot or area baka hukay tayo ng hukay sa palibot ng bullfrog na yan pero andyan pala sa bato nakabaon ang ating hinahanap kaya meticuloso tayo mga katiets tingnan nating maayos huwag nating iwanan agad ang mga area kailangan balikan natin at suriin nating mabuti linisa sana tinong maayos ang balibot at ito yung sinasabi kong tinitingnan ng bullfrog mga katiets kinakat na bato na parang may hinaharangan dito banda kaya yan ang unang spot na titingnan natin dahil meron ito mga katiets meron itong dalawang lines pababa kaya hindi iyan natural merong hinaharangan dito na importanteng bagay. Kaya diyan tayo mag na maghukay. Kapag natamaan na ninyo ang pinakailalim na bahagi, matigas yan mga katiets, yan kadalasan ang sasabihin ng mga treasure hunter na walang, walang laman dahil nakapakatigas ang area. Pero hindi mo alam na yan pala ay spot sa diyang nilagyan ng mga hapon, ng mga hardener ang mga palanas na andyan sa area para sasabihin ng mga treasurer na yan ay natural na lang at ito ang area ko mga yan ang nakita namin sa area na pinakasikritong marker na andyan sa lugar Letter B yan mga katiets. Yan. Hinahanap namin lahat ng na mga counter countersign sa palibot. Pero doon kami tinuturo sa decoy marker. Pero ito lang pala ang nagtuturo ng tamang spot. Merong drill hole dyan mga katiets. Actually, napakaliit na butas yan. Almost half inch siguro ang lalim. At parang bullpen lang ang laki ng butas mga kati itch. parang binarina at ito yung lines yan patungo dito letter B yan mga kati itch. yan ang tingnan natin sa treasure hunting kapag yan na makikita ninyo sa area yan ay pointers na nagtuturo ng spot at yan lang po maraming salamat sa panonood at pagtitiwala niyo dito sa channel ko Golden Philippines Treasure and Code God bless always sa atin mga katiets at ingat kayo lagi. God bless.